afternoon mga ka-Yorski. So, andito tayo ngayon sa shop natin. Ayan. Moto Yorski Shop. So, meron akong isa-soundcheck na mga bagong exhaust pipes na carbon at saka titanium. So, isa-isa natin itong soundcheck dito sa ZX6R natin. At mamaya, tignan nyo kung alin ang mas magandang tunog sa kanila. Kaya na mag-decide kung ano yung prefer nyong tunog at mas pumapasa sa panlasa ninyo. So ito, check natin to. Yan. Ito yung carbon natin. Ito nating Yoshimura. Ayan. Ito naman, carbon na SC Project. Ito naman yung carbon fiber na Austin Racing. Ito, titanium siya dito, pero carbon tip SC Project naman yan. Yan. So meron na rin siyang screen na titanium. Yan. Iwas bato. Kasi may mga batang naglalagay ng bato sa exhaust eh. So itong Austin Racing natin na titanium. Yan. So tara guys, unahin na natin itong Yoshimura natin na carbon fiber. So guys, try na natin combine itong Yoshimura carbon natin. Okay guys, yan na yung Yoshimura carbon natin. So guys, kinabit na natin tong SC Project carbon natin. Tara, sound check na natin yan. Okay guys, itry naman natin itong Austin Racing carbon natin. So, kung nakikita nyo, yan, itong cover niya carbon din. So, carbon yan lahat. Yan. Big tip siya. Laki ng bunganga niyan. Okay. Sound check na natin guys, sound check. So guys, yan naman yung natin, Austin Racing na titanium. So pakita mo muna. Yan. So big 15 siya guys. Tapos yung cover niya is titanium na rin. Yan. So sound check na natin guys. So sa lahat ng pipe na tinry natin kanina, ito talaga yung pinaka gusto ko. Ang ganda kasi, tingnan nyo, meron siyang titanium screen. So meron kayong protection sa mga batang naglalagay ng bato sa pipe ninyo. Kasi hindi natin masabi, marami kasi nagtitrip sa ngayon. At least ito, hindi nila malalagyan ng kung ano-anong bagay sa loob, di ba? Ganda pa, may titanium siya, tapos carbon tip, plus titanium screen. Ayan. So ano guys, sound check na natin. Grabe naman yung hawak mo.
Ano ka, bakla? Ha? Ang cute! Saranghe, saranghe. You know? Okay guys. Bomba! So yan naman ang ating SC project titanium with carbon tip. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. The reason I breathe. Holding out for dear life. Oh, without the pain and all the strife. Oh, I know that you can make me sane. Stop me crying. I know that you will keep me safe. So what's up mga kayorski? May bisita tayo. Ito si Headvlog FX. Ayan. You know? Hindi pa ako nagpa-vlog. Pinapanood ko na siya. Lahat ng gamit niya sa big bike niya, original. Magkano to? Magkano? 40? O yan o. 40,000. Higit na M4. Di ba? Nakaano pa oh. Parang maluwag to. Ariri! Ariri! Kasalanan mo yan, lahi ka na mayabang. Napaso ko, sakit. Ito, mahal dito. Racing mo. Slider mo. 20? 15? Lahat ng setup mo, magkano? Ha? Siguro nasa ano na yan? 100? Kung ka Brad, ganun ka kayaman. Ha? Ay, ito pala, ang ganda oh. Yun oh, ang ganda nito oh. Diba? Diba? Pag pinreno mo, pag i-brake mo nga sir. Ay, ganun. Ganda. Ay, okay ah. O, diba? Ang original, mamahalin talaga oh. So, tingnan nyo yung headlight nyo. Diba? Kulay green. Boy! Ito ba, ang ganda nito oh. Yan udah. Ano na yan? Singapore lang yan. Pero ang ganda. Yan si Headvlog FX. Yan. Di ba tayo nagpa-vlog? Pinapanood na natin siya. Ngayon nakita na natin, oh. Di ba?
Dati pinapangarap ko lang makita to eh. Ayun oh. M4. Wala yun, tapos mo wala akong ano. Oo, paso nga ako eh. Ang init. Lakas. Headlock FX. Ayan. So sa mga idol natin, mga kayorski natin, subscribe po kayo sa channel niya. Ayan. Napakabait na tao niyan. Dinalo pa tayo ha. Ayan guys, so isa sa mga idol natin ng ano. Lagi tayong dinadalaw guys. Grabe, wala akong masabi. Hindi pa tayo vlogger pero pinapanood na natin siya. So ngayon, kapwa natin siyang motovlogger na rin. Wala pa rin, ganun pa rin siya. Mabait pala tong taong to. Yan. Kasi malalaman mo naman na talagang mabait yung tao pag lagi kang dinadalaw, laging pupunta sa'yo, ganyan. Ang cute ng headlight niya, oh, nilagyan niya ng kulay green. Diba? Napakalupit. Yun oh. Napakalupit talaga oh. Grabe ang ingay. Ingat bro, ingat bro.